Isa ang LRT-1 sa pangunahing transportasyon natin dito sa Metro Manila. Kahit na laging siksikan ay mas gusto pa rin ng marami na sumakay dito dahil iwas traffic at mas mabilis ang biyahe. At kung isa ka sa madalas na sumasakay ng LRT-1 at gusto ring malaman kung saan at kanino kinuha ang pangalan ng mga istasyon nito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng LRT Line 1 at ang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago pa magkaroon ng LRT ay nagkaroon na ng mga tram network sa Maynila. Kung napanood nyo na yung video ko tungkol sa mga Ayala ay matatandaan na ang ninuno nila na si Don Jacobo Sobel ang nagtatag ng Tranvia, ang pinakaunang mass transport system sa bansa na gumawa ng mga tram car sa Maynila. Noong panahon ng mga Kastila ay may mga tram na steam-powered pero karamihan ay hinihila ng mga kabayo. Pagdating ng panahon ng mga Amerikano ay napunta ang Tranvia sa ilalim ng Manila Electric, Railway and Lighting Company o yung kilala natin ngayon na Meralco. Dito na nagsimula ang mga electric-powered na mga tram na umabot ng 170 noong 1924. Nagawa ng Tranvia na ikonekta ang mga pangunahing lansangan sa Maynila at mga kalapit na lungsod nito. Sa kasamaang palad ay sinira ng World War II ang mga Tranvia system ng Maynila. Napabayaan na to matapos ang gyera at mabilis na napalitan ng mga mas bagong pampublikong sasakyan gaya ng mga bus at mga jeepney. Ang mga right of way na ginamit ng Tranvia noon mula sa Maynila papuntang Pasay ay ang pinagbasihan ng itinatag ang pinakaunang light rail transit o LRT system sa bansa. Noong late 1970s ay nagkaroon ng pag-aaral na gumawa ng mga street level railway o mga riles sa kalsada ng Maynila. Pero dahil sa dami ng mga intersection sa lungsod ay binago to ng Ministry of Transportation and Communications na kalaunan ay naging Department of Transportation o DOTR. Bagamat mas mahal ay napagpasyahan na gumawa ng elevated railways o mga nakataas na riles para hindi tamaan ang mga intersection sa kalsada. Noong July 12, 1980 ay ginawa ng noon ay Pangulong Ferdinand Marcos ang Light Rail Transit Authority o LRTA na nagbigay daan sa pagsilang ng noon ay tinawag na Metro Rail. Ang dating First Lady na si Imelda Marcos ang naging chairman nito. Katulong ng LRTA sa pagpapatakbo nito ang sister company ng Meralco na Meralco Transit Organization o Metro Inc. Para tumulong na masimulan ang proyekto ay pinautang tayo ng 300 milyong piso na walang interes ng gobyerno ng Belgium na dinagdagan pa ng 700 milyong piso mula naman sa 4 na kumpanya na nakabase rin sa Belgium. Inaasahan na sa loob ng 20 taon ay mababayaran ang mga utang na to sa kikitain ng proyekto. Nagsimula ang konstruksyon ng Line 1 noong September 1981. Nagkaroon ng test run noong March 1984 at makalipas ang ilang buwan noong December 1, 1984 ay binuksan ang kalahati ng linya mula Baclaran hanggang Arroceros na ngayon ay tinatawag na Central Terminal. Binuksan ang Carriedo Station noong April 14, 1985. At ang natitirang kalahati ng linya mula Doroteo Jose hanggang Monumento ay binuksan noong May 12, 1985. Naalala ko tuloy yung unang beses ko na pagsakay sa LRT-1. Mga late 90s yon, high school na ako at may kailangan kaming panoorin na stage play malapit sa United Nations. Puro jeep at tricycle pa lang yung nasasakyan ko noon kaya natuwa ako nang malaman ko na mag-LRT kami ng mga kaklase ko. Para akong bata na namangha sa unang beses ko na pagsakay ng tren. Tapos token pa yung gamit nun na parang maglalaro ka lang ng arcade. Kayo ba mga kasangkay? Tandaan nyo pa ba kung kailan kayo unang nakasakay ng LRT? Pakishare naman sa comment section sa baba. Pero napansin ko na rin nun na parang luma na yung LRT-1. Ilang taon lang kasi matapos buksan to ay nakaranas na agad ng pagkasira ang linya dahil sa sobrang dami ng sumasakay at hindi magandang maintenance.
Kaya noong 1994 ay sinimulan ang capacity expansion at rehabilitation program nito sa tulong ng bansang Japan. At dito na pumasok yung mga bagong henerasyon ng mga tren ng LRT-1. Kasama sa 700 million pesos loan package mula sa mga kumpanya sa Belgium ang mga tren na unang ginamit ng LRT Line 1. LRTA 1000 class ang tawag sa first generation na mga tren ng LRT-1. Gawa ang mga to sa Belgium at sa kabuuan ay mayroong 32 set ng mga tren ang nagawa sa pagitan ng 1982 at 1983. 2-car train sets o 2 bagun lang sa isang set ng tren ang LRTA 1000 class. Wala ring aircon ang mga to at gumagamit lang ng mga forced ventilation unit. Noong 1990, dahil sa pagdami ng pasahero ng LRT-1 ay kinailangan ng magdagdag ng capacity nito. Bilang parte ng capacity expansion program na pinondohan mula sa pinautang sa atin ng Japan ay bumili ang LRTA ng mga 4-car train sets noong 1996. Tinawag ang second generation ng mga tren na LRTA 1100. Ginawa ang mga to sa South Korea ng kumpanyang Hyundai Precision Industry na nakagawa ng 7 set ng tren sa pagitan ng 1997 at 1998. Taong 1999, unang pinatakbo ang mga second generation na tren ng LRT-1 at halos kalahati ang naidagdag nito sa capacity ng linya. Mula sa orihinal na kapasidad nito na magdala ng 18,000 pasahero kada oras sa bawat direksyon ay naging 27,000 pasahero na to kada oras. At hindi gaya ng mga lumang tren ay air-conditioned na ang mga to. In-upgrade din ng LRTA ang ilang first generation na tren na mula sa 2 bagon lang ay ginawa nilang 3 bagon sa isang set ng tren. Noong 2003 ay sinimulan din nilang lagyan ng aircon ang mga lumang 1000 class na mga tren. Noong April 7, 2000 ay pinautang tayo ng Japan Bank for International Cooperation o GBIC ng 8.8 billion pesos para sa ikalawang bahagi ng Capacity Expansion Program ng LRTA. Ang mga kumpanyang Hapon na Kinki Sharyu at Nippon Sharyu ang nakakuha ng kontrata para gawin ang mga bagong tren. Sa Japan ginawa ang third generation ng mga tren ng LRT-1 na tinawag na LRTA 1200 class. Gaya ng 1100 class ay may 4 na bagon sa isang set ng tren ang 1200 class at 12 set nito ang nagawa sa pagitan ng 2005 at 2006. Noong December 9, 2006 ay pinangunahan ng noon ay Japanese Prime Minister Shinzo Abe at Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo ang inaugurasyon ng mga 1200 class sa isang seremonya sa Baclaran. Nang na-deploy na ang mga tren ay napataas nito ang capacity ng LRT-1 mula sa 27,000 pasahero kada oras sa bawat direksyon ay naging 40,000 pasahero na to kada oras. Dahil sa plano noon na Cavite Extension at pagkaluma na rin ng mga first generation na mga tren ay napag-aralan na kailangan na ng LRTA na magdagdag ng mga bagong tren. Pinautang ulit tayo ng Japan ng 14.1 billion pesos para sa mga bagong tren. Ang kumpanyang Mitsubishi Corporation kasama ang Construcciones y Auxiliar de Ferrocarriles o CAF ang nanalo ng kontrata. LRTA 13,000 ang itinawag sa 4th generation at pinakabagong mga tren ng LRT-1. Ginawa ang mga to sa Spain at Mexico at sa kabuuan ay may 30 set ng tren na may 4 na bagon kada train set ang nagawa. Noong July 20, 2023, unang tumakbo ang 13,000 class na tren. Sa kasalukuyan ay 29 na set ng 13,000 class na ang nasa serbisyo. Unti-unti nitong pinalitan ang mga first gen na 1,000 class na ngayon ay school train na lang o yung mga tren na ginagamit para sa training ng mga bagong driver. Sa second generation na 1100 class ay 4 na set pa ang nasa serbisyo at 11 set naman sa third generation na 1200 class. Sa totoo lang mga kasangkay ay wala rin akong ideya dati sa mga tren ng LRT-1. Pero sigurado ako na first generation na 1000 class pa yung una kong nasakyan kasi wala pa yung aircon. Tapos nung halos araw-araw na ako sumasakay ng LRT-1 ay hindi ko na rin napansin na iba-iba pala yung mga tren nila at makikita pala sa mga numero sa harap ng tren kung anong generation to.
Kayo ba mga kasangkay, pamilyar ba kayo sa iba't ibang generation ng tren ng LRT1? Tandaan nyo pa ba kung anong tren nila ang una nyong nasakyan? Tsaka anong generation ng mga tren nila ang pinaka nagustuhan nyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Nagsimula ang LRT Line 1 na may 18 istasyon mula Baclaran hanggang Monumento. Pero dahil sa nangyaring North at Cavite Extension ay umabot na ngayon sa 25 ang mga istasyon ng linya. Simple lang naman ang ginawang pagpangalan sa mga istasyon ng LRT1. Binase lang nila to sa lugar kung saan nakatayo ang istasyon. Kaya pag-usapan naman natin ang kwento sa likod ng mga pangalan na to. Medyo mahaba-haba to kaya samahan nyo ako mga kasangkay. Kung manggagaling kayo sa North Avenue, ang pinakaunang istasyon ng LRT1 ay ang Fernando Poe Jr. Station. Kilala nyo naman siguro mga kasangkay si Fernando Poe Jr. o FPJ na tinaguri ang The King at isang icon ng pelikulang Pilipino. Namatay siya noong December 14, 2004, ilang buwan lang matapos ang kontrobersyal na 2004 election kung saan tumakbo at natalo siya sa pagkapresidente. Nasa 300 ang nagawang pelikula ni FPJ at bilang pagpupugay sa kanya ay ginawaran siya ng National Artist for Cinema noong 2006. Pero bago pa man palitan sa pangalan ni FPJ ang istasyon noong 2023 ay kilala na to dati bilang Roosevelt Station na ipinangalan naman kay Franklin D. Roosevelt, ang ika-32 presidente ng Estados Unidos. Siya ang pinakamatagal na naglingkod na presidente ng Amerika mula 1933 hanggang 1945. Nakilala si Roosevelt sa paglaban niya sa Great Depression at sa pamumuno niya sa US noong World War II. Maliban sa FPJ Station ay sakop din ng Quezon City ang ikalawang istasyon na Balintawak Station. Maliban sa Balintawak, kilala rin ang barangay na Balingasa at Cloverleaf. Isa sa mga posibleng pinanggalingan ng pangalang Balintawak ay ang tradisyonal na kasuotan ng mga Pilipina na pinaiksing barot saya. Kilala rin ang lugar dahil sa Cry of Balintawak o Cry of Pugad Lawin kung saan pinunit ni na Andres Bonifacio at ng mga katipunero ang kanilang mga sedula na naging hudyat ng revolusyon laban sa mga Espanyol. Ikatlong istasyon ang Monumento Station na ngayon ay Yamaha Monumento na matapos bakuhan ng Yamaha Motor Philippines ang naming rights para sa istasyon. Tinawag na monumento ang lugar dahil sa sikat na landmark na Bonifacio Monument sa Caloocan na gawa ng national artist na si Guillermo Tolentino. Ginawa ang monumento kasabay ng pagdiriwang ng ika-66 na anibersaryo ng kapanganakan ni Andres Bonifacio noong November 30, 1929. Ika-4 ay ang istasyon na pinakamalapit sa amin na 5th Avenue Station. Kung taga Caloocan din kayo ay siguradong pamilyar kayo sa mga pangalan ng kalye gaya ng 9th Ave, 10th Ave at 11th Ave. Ganito raw ang pangalan ng mga kalye dahil ito yung bilang nito mula sa border ng Maynila sa south. Kaya yung 5th Avenue yung ika-5 Avenue mula sa border ng Maynila. Ika-5 istasyon naman ang R. Papa Station sa Maynila na kinuha kay Ricardo G. Papa. Si Papa ay isang general at police officer na nagsilbi sa Philippine Army mula 1940s hanggang 1963. Naging commanding general siya ng Philippine Army noong 1963 at naging chief of police ng Manila Police District noong 1966. Ika-6 na istasyon ay ang Abad Santos Station na kinuha naman kay Jose Abad Santos. Si Abad Santos ang ika-5 Chief Justice ng Korte Suprema ng Pilipinas. Noong panahon ng mga Hapon ay ginawa siyang acting president ni Manuel Quezon bago to umalis papuntang US. Mahigit isang buwan na naging presidente si Abad Santos ng Commonwealth. Siya rin ang naging Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines noong kasagsagan ng World War II bago siya nahuli at napatay ng mga Hapon noong Mayo 1942. Isa rin siya sa 3 bayani na nakalagay sa harap ng lumang 1,000 piso. Kasama niya rito sina Josefa Elianes Escoda at si Vicente Lim. Ika-7 istasyon ang Blumentritt Station na kinuha kay Ferdinand Blumentritt. Si Blumentritt ay isang Austrian na naging malapit na kaibigan ng pambansang bayani natin na si Jose Rizal. Bagamat hindi siya nakapunta ng Pilipinas ay naniwala siya sa ipinaglaban ni Rizal at ng iba pang mga Pilipino. Malaki ang naiambag niya sa pahayagan na La Solidaridad na naging boses para sa reformang pampulitika sa Pilipinas. Isa rin si Blumentritt sa mga taong sinulatan ni Rizal bago to pinatay sa Bagong Bayan noong 1896.
Ikawalong istasyon ay ang Tayuman Station. Isa ang Tayuman sa pinakaabalang kalsada sa Maynila. Nanggaling ang pangalan ng kalye sa kulay lila na halaman na kung tawagin ay tayum. Marami raw ang halamang tayum nun sa lugar kaya tinawag to na Kalye Tayuman. Ika-siyam ay ang Bambang Station na galing daw sa lumang salita na ang ibig sabihin ay malalim at mahabang hukay. Gumawa daw ng bambang ang mga katipunero nun na ginamit nilang depensa sa laban nila sa mga Kastila at mga Amerikano. Matapos ang giyera, ang mga hukay na to ay nagsilbing kanal na daluyan ng tubig baha na parang yung mga drainage o imburnal natin ngayon. Ika-sampu ay ang Doroteo Jose Station na kinuha sa isang makabayang Pilipino noong panahon ng mga Kastila. Pinarusahan si Doroteo Jose ng mga Espanyol matapos niyang pangunahan ang isang pagkilos at pagpetisyon para mapatalsik ang isang tiwaling arsobispo. Ito naman yung istasyon na madalas kong binababaan nung nagtatrabaho pa ako sa Cubao dahil andito yung daanan na kumukonekta papuntang Recto Station ng LRT Line 2. Ika-11 ay ang Carriedo Station na kinuha sa Espanyol at dating Kapitan General ng Pilipinas na si Francisco Carriedo y Peredo. Nang magretiro bilang Kapitan General ay nag-donate si Carriedo ng 10,000 piso sa sarili nitong pera para sa pagtatayo ng maayos na water system sa Maynila para sa mga mahihirap. Nang namatay siya noong 1773 ay kasama sa kanyang huling habilin na magbigay uli ng 10,000 para sa pagpapanatili ng water system, pagpondo sa isang kumbento, ospital at pagbibigay ng libreng edukasyon sa mga military officers. Natapos ang water system noong 1878 at di na to nakita ni Carriedo. Si Carriedo ang patunay na kahit paano ay may mga Espanyol nun na totoong may puso para sa mga Pilipino. Ika-12 istasyon ay ang Central Terminal na kilala rin nun na Arroceros Station dahil sa lapit nito sa Arroceros Forest Park. Ang Arroceros ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin sa Ingles ay rice dealers. Ang lugar kasi ang dating sentro ng kalakalan ng bigas sa Maynila. Ika-13 istasyon naman ay ang United Nations o UN Station na kinuha sa pandaigdigang organisasyon. Itinatag ang UN noong June 1945 para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa mundo at magbigay ng tulong sa mga bansang nangangailangan. Ngayon, ang UN ay mayroong 100 at 73 member states kasama na ang Pilipinas. Ika-14 ay ang Pedro Hill Station na kinuha sa dating physician, journalist at mambabatas na si Pedro Hill E. Hernandez. Bilang mamamahayag ay nilimbag niya ang pahayagan na Los Obreros na para sa mga manggagawa. Nagsilbi siya bilang mambabatas ng ikalawang distrito ng Maynila noong 1928 kung saan tinutukan niya ang pagpababa ng presyo ng kuryente at gas para mapagaan ang buhay ng mga mahihirap sa lungsod. Ika-15 ay ang Quirino Station na kinuha sa dating Pangulo na si Elpidio Quirino. Si Quirino ang pang-anim na presidente ng bansa mula 1948 hanggang 1953. Nakilala siya bilang ama ng industrialisasyon sa Pilipinas dahil sa pagtuon niya sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng industrial growth, mga infrastructure projects, at mga pulisiya para ma-promote ang local manufacturing at makaakit ng mga foreign investments. Ika-16 naman ay ang Vito Cruz Station na kinuha kay Hermogenes Vito Cruz. Si Vito Cruz ay dating alkalde ng Pineda na ngayon ay Pasay City na. Siya ang namuno sa mga katipunero noon sa Pasay na lumaban sa mga Espanyol at mga Amerikano. Ika-17 ay ang Hilpuyat Station. Naalala ko na nakaraang taon lang nag-viral yung pinalitan yung mga street sign na Hilpuyat Avenue ng Hiltulog Avenue para sa isang advertising campaign. Ikinagalit to ng apo ni Hilpuyat, pati na rin ng mayor ng Makati noon na si Abi Binay na agad na pinatanggal ang mga nasabing signage. Si Hilpuyat Sr. ay isang politiko at negosyante na naging senador mula 1951 hanggang 1972. Bilang senador ay sinulong niya ang reforma sa pondo ng mga public works. Bilang negosyante naman, siya ang nagtatag ng Manila Banking Corporation na nabili na ng China Bank. Tinatag niya rin ang Manila Bankers Life Insurance Corporation at ang Loyola Group of Companies. Ika-19 na istasyon ang Libertad Station.
Ipinangalan to sa dating Libertad Street na ngayon ay parte na ng Arnaiz Avenue sa Pasay. Ang Libertad ay salitang Espanyol para sa liberty o kalayaan. Ika-18 istasyon ang EDSA o Epifanio de los Santos Avenue. Kinuha to sa historian, journalist at civil servant na si Epifanio de los Santos y Cristobal. Itinuring si de los Santos na isa sa pinakamahusay na manunulat ng panahon niya. Maliban dyan ay naging miyembro rin siya ng Malolos Congress at gobernador ng Nueva Ecija. Bilang abogado ay naging district attorney siya ng San Isidro Nueva Ecija at naging piskal ng Bulacan at Bataan. Naging Assistant Technical Director din siya ng Philippine Census at Director ng Philippine Library and Museum. Bilang pagpupugay ay pinangalan sa kanya ang isa sa pangunahing daan sa Metro Manila na kilala natin ngayon na EDSA. Dito naganap ang makasaysayang EDSA Revolution o People Power Revolution noong 1986 na tumapo sa 20 taong diktadura ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ika-20 na istasyon ay ang Baclaran. Nanggaling ang pangalan nito sa kagamitan sa pangingisda na kung tawagin ay baklad. Ito yung mga bakod na ratan na nilalagay sa paligid ng mga isda para protektahan ang mga to. Maraming mga baklad nun sa lugar kaya tinawag to na bakladan na di nagtagal ay naging Baclaran. Ika-21 ay ang istasyon ng Redemptorist Asiana. Kinuha ang pangalan nito sa malapit dito na Redemptorist Church na mas kilala rin na Baclaran Church. Ang Redemptorist ay isang religious congregation na itinatag ni Saint Alphonsus Liguori sa Italy noon pang 1732. Asiana City o Asiana Business Park naman yung lugar kung saan nakatayo ang istasyon. Isa tong mixed-use Central Business District sa Parañaque na pag-aari ng DM Wenceslao and Associates Incorporated. Ika-22 istasyon ang Mia Road o Mia Station. Ipinangalan to sa Manila International Airport Road o MIA Road na dating kilalang pangalan ng ngayon ay Ninoy Aquino International Airport Road o NAIA Road. Ika-23 istasyon ang PTEX na tinatawag din na Asia World Station. Ipinangalan to sa katabi nitong terminal na Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX na binuksan sa publiko noong 2018. Ang Asia World naman na kilala rin bilang Marina District ay ang property na pag-aari ng pamilya ni Tan Yu na noong 1997 ay nakasama sa listahan ng Forbes bilang ika-10 sa pinakamayamang tao sa mundo na may tinatayang net worth na $7 billion. Nangangahulugan to na siya rin ang pinakamayaman sa bansa ng panahon na yon. Ika-24 na istasyon ang Ninoy Aquino Avenue. Ipinangalan to kay Benigno Ninoy Aquino Jr. na naging gobernador ng Tarlac at naging senador mula 1967 hanggang 1972. Ang pagkamatay ni Ninoy noong 1983 ang naging mitsa ng EDSA Revolution na nagpatalsik kay Pangulong Marcos at nagbalik ng demokrasya sa bansa. Ang asawa niya na si Corazon Cory Aquino ang pumalit kay Marcos at naging ika-11 Pangulo ng Pilipinas. Siya ang ama ng dating Pangulong Noynoy Aquino at ng tinagurian na Queen of All Media na si Chris Aquino. Ang ika-25 at huling istasyon ng LRT1 sa South ay ang Dr. Santos na kilala rin bilang Sukat Station. Kinuha ang pangalan nito kay Dr. Arcadio Santos na itinuturing na pinakaunang doktor ng Parañaque. Siya rin ang kauna-unahang kongresista at gobernador ng Rizal na taga Parañaque. Sa ilalim ng pamamahala niya, nabuksan ang Sukat Road na kumonekta sa Parañaque at sa baryo ng Sukat sa Muntinlupa. Ang sukat ay nanggaling sa salitang Tagalog na sukat o measurement sa Ingles. At yan nga mga kasangkay ang kwento sa likod ng mga estasyon ng LRT1 as of September 2025. Madadagdagan pa kasi to dahil Phase 1 pa lang ng Cavite Extension ang natapos at meron pang Phase 2 at Phase 3. Nang binuksan noong 1984, LRT1 ang naging pinakaunang light rail transit system sa Southeast Asia. Ang mga estasyon nito ay dinisenyo ng National Artist for Architecture na si Francisco Bobby Manyosa. Naging inspirasyon niya sa disenyo nito ang mga bahay na bato noong panahon ng mga Kastila na makikita natin sa bubong ng mga estasyon na gawa sa terracotta. Sinamahan niya rin to ng ibang elemento ng bahay kubo, kaya yung bubong ng ibang estasyon ay kahugis ng tradisyonal na bubong ng bahay kubo.
Halos 20 taon ang pagitan ng LRT Line 1 sa LRT Line 2 na binuksan noong 2003. Ngayon ang LRT 2 ay tumatakbo mula rekto sa Maynila hanggang sa Antipolo. Yellow Line ang unang tinawag sa Line 1 at Purple Line naman sa Line 2. Pero simula pa noong 2012 ay Green Line na ang tawag sa Line 1 alinsunod sa color coding ng Manila Light Rail Transit System. Noong December 30, 2000, naganap sa Blumentritt Station ng LRT1 ang malagim na Rizal Day bombing. Bagamat 5 lugar ang halos sabay-sabay na binomba nung araw na yon, sa Blumentritt Station ang may pinakamaraming nasawi. Ayon sa mga ulat, 11 ang namatay at 19 ang nasugatan sa nangyaring pag-atake ng mga tinuturong miyembro ng teroristang grupo na Jemaah Islamiyah. Bagamat pag-aari pa rin ng gobyerno ang infrastruktura ng LRT1, pinapatakbo na ito ngayon ng pribadong kumpanya na Light Rail Manila Corporation o LRMC. Ito ay sa ilalim ng Public-Private Partnership Program ng gobyerno na ang layon ay makaakit ng bilyon-bilyong pisong puhunan mula sa mga pribadong sektor para mapabuti ang noon ay masama ng kondisyon ng LRT1. Ayon sa LRMC, noong November 2024 ay nasa 323,000 ang average na pasahero ng LRT1 kada araw. Hindi man perpekto ay hindi natin maitatanggi kung paanong pinadali ng LRT1 ang pagbiyahe ng milyon-milyong Pilipino. Mahigit 4 na dekada na nitong kinokonekta ang mga lugar, tao at mga posibilidad sa loob ng Metro Manila. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng LRT Line 1? Pakishare naman ng mga kwentong LRT1 ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.